So lunch break ko ngayon mga kabisdak, no? Kaya samahan niyo akong kumain ng... Oh, nagalit oh. Nagalit siya mga kabisdak. So samahan niyo ako ngayon mga kabisdak, kumain ng lunch. So okay naman yung araw ko ngayon. So sa last vlog ko nasabi ko na meron akong nakaaway, no? Na, hindi naman nakaaway pero naka-argument, nakatrabaho. So kanina nag-usap kami, all good naman sa... So okay naman. Ganun tatay kasi western yung nakasagutan ko mga bisdak. Na-notice ko sa kanila, no? Hindi sila tulad sa atin sa mga Asian ba. Like ako katulad ako, pag may nakasagutan ako, parang dinidibdib ko, ang tagal ko maka-move on. Hindi naman maka-move on like masama yung ano ko sa'yo, parang hindi ako komportable ba na meron akong nakaaway o nakasagutan, nag-alala ako baka nagalit sila. Pero sa kanila parang wala lang, ang dali nilang maka-move on. So ngayon dyan tayo kakain mga bisdak sa KFC kasi medyo matagal-tagal na akong hindi nakakain ng KFC. Alam ko maraming concern sa health ko pero pabayaan nyo na ako ngayon mga bisdak kasi ngayon lang ako kakain uli ng KFC for the last siguro mag 3 months na. So town hall to, yan yung Carinderia. Ay, go na pala, let's go. So dyan tayo kakain mga bisdak ko sa KFC. Yung building na yan, KFC yan. Alright, pwede tayo mag-order dito. Take away. Hindi take away, doon na lang ako, dito na lang ako mag-order. So ito yung in-order natin mga bisdak, 6 pieces na wicked wings. Ganunin ko lang mga bisdak kasi para sabihin meron kasing tao sa harap ko mga bisdak, tapos nagtaka sila ba't ako nagsasalita na ako lang namang mag-isa. Ganunin ko na para akalain nila na meron akong kausap sa telepono, no? So 6 pieces yun mga bisdak, pakita ko yun. So again mga bisdak, thank you ulit sa lahat ng mga concern. Sobrang na-miss ko lang talaga kasi since na-hospital ako hindi na ako nakakain ng manok, kaya ngayon lang tapos 6 pieces pa, no? Pero don't worry mga bisdak, committed naman ako sa healthy lifestyle. Dati nung hindi ako nagkasakit, almost everyday mga bisdak KFC kasi mura tapos ang sarap. Init. A few inches later. So ngayon pala mga bisdak, katatapos ko lang mag-lunch, no, sa KFC. So ngayon nandito ako sa tunnel, sa underground dito sa town hall kasi pupunta ako sa Bread Top. Isa siyang bakery shop. Meron kasi kaming katrabaho na magli-leave, maternity leave ng 1 taon. Kaya yung team namin, naisipan namin na bigyan siya ng cake tapos bibilhan namin ng coffee mamaya. So yun yung maganda, yun yung gusto ko sa team ko ngayon mga bisdak. Sobrang teamwork kami, kasundo ko lahat yung within sa team ko. Katulad ngayon, napag-isipan nga namin noon na i-surprise namin yung kasama namin sa trabaho. Kaya ngayon, ako yung nautusan na bumili ng cake na masarap. Kaya samahan niyo ako mga bisdak, bili tayo ng masarap na cake, no? Dito tayo sa Bread Top. Actually, hindi ko alam kung saan yung bakery pero sabi nila maghanap-hanap na lang daw ako dito sa sa underground. Hindi ko pa nahanap yung Bread Talk. So ito palang underground na to mga bisdak, no? Andito tayo sa underground ng Queen Victoria building. Bali sa taas nito, dyan sa taas. Ano to? Yun yung Queen Victoria building. Ano mga bisdak, ito yung Queen Victoria's basement dyan, pero hindi tayo papunta kasi yun sa taas. So andito na nga tayo, no, sa loob ng Queen Victoria building. Hanapin lang natin yung bakery. So hindi ko pa nakita yung bakery mga bisdak. Saan kaya? Yan yung town hall station mga bisdak. O yan, town hall station yan dyan. So pag diretso ka dun, papunta yan sa train station ng town hall. Tayo, hinahanap pa natin yung cake, yung bakery na sinasabi ng kasama ko trabaho. Saan kaya yun? Bread Talk daw Bread Talk. Saan kaya? Ito pala, Bread Top. Yun, no? Yun sabi nila. Dito daw ako bumili ng cake. Yun pala. Alright, let's check. May mga cake dito. Sabi daw $40 daw yung budget namin.
Ito yung bibilhin ko mga so, puppy cake tiramisu. Masarap kasi itong tiramisu sa coffee, kaya ito yung bibilhin natin. Hi. Well, hi, I want to buy the tiramisu, the puppy cake. Yeah, that one. Yeah, here. So, Rosika, I'm here already. Yeah, that one. Okay, see you later. You can give me one. It's free or I need to buy extra? It's free. Yeah, put. Thank you so much. Oh, it's good. You give candle. Right. So this free, thank you. Thank you so much. Do you need receipt? No need. All good. We don't have to pick a bag for this one, so Like this? I need to hold here? set up hold. Yeah, hold on. Okay, thank you so much. So ano ngayon, Ma'am Zach, no? Friday night, kaya very kapoy, very pagod. Kasi sobrang busy sa trabaho, Ma'am Zach, this whole week, since Monday talaga. Kaya excited kami pareho ni Ami na mag-Friday. So kakain kami ng dinner, and then relax, Netflix and chill. And then si Gian, kagigising lang yung mga kabisdak, ano na ngayon, mag 9 PM, natulog siya mga 6 kasi sobrang pagod din niya sa school, mga kabisdak. And first week, yun no? Natapos na dyan, no? Yun. Kasi start na ng second term, this week, nakatapos sila ng first week, kaya yung katawan niya is nag-adjust din, no? Kasi, 2 weeks lang nag-holiday, ngayon nakatapos siya ng 4 weeks, kaya napagod yung katawan niya. Kami, mga excited yan, sobra na mag-dinner, kasi kanina, work from home ako ngayon, tapos kanina yung lunchtime, pumunta ako sa Filipino store, bumili ako ng hotdog tsaka chorizo, longganisa, hotdog, tapos ito Tender Juicy hotdog, kaya excited siya na kumain na ng dinner, no? So bukas mga bisdak, basketball game, tapos taekwondo ni Gian. So ngayon kain na kami, no? Andun si Gian, pagod na pagod pa rin yung katawan. Ano din kasi Bib kanina, ba? Grabe lagi Bib yung laro nila Gian. The next day. Yeah. Okay, come on, cause you're late already. You only have 3 minutes left. I'll follow there. Close the door. Want to close the door, Mama? Daddy, I'm going to close the door for Mama. Okay, you close the door. I'll follow. Okay, I want to close. Okay, close. Careful your finger, huh? Careful with your hands. So good morning mga bisdak, no? So today is Saturday morning. So very busy kami ngayon kasi marami kaming gagawin. First stop namin is taekwondo class ni Gian. So 1 hour to from 9:30 to 10:30. So andito na kami sa school niya. And then after ng taekwondo, pupunta ako sa basketball. Meron kaming game ngayon, yung Pinoy Basketball Liga na sinalihan ko doon sa Fairfield. And then after nun, lunch kami outside somewhere. So tingnan na lang namin. Sabi ni Ami gusto niya pumunta sa Chatswood kasi para daw Singapore doon, maraming mga maliliit na kainan ng mga Asian. So tingnan na lang kung kaya pa ng oras. Lilinis lang ako ng kuko mga bisdak, nail cutter. Importante kasi ito mga bisdak na make sure na before ka maglaro ng basketball, yung kuko mo is malinis, na naputol na nail cutter mo ba, kasi pag hindi delikado makakause ka ng injury sa kapwa player mo, especially sa pag matamaan mo sa mata tapos mataas yung kuko mo, delikado yun. Alright, so andito yung school ni Gian mga kabisdak. Dito ito sa Guildford, no? Yun, no? Ito yung school niya. Sa kabilang side is mga Asian grocery. Alright, so tapos na yung klase ni Gian mga bisdak sa taekwondo. Ngayon naman papunta na kami sa basketball. So andito na kami sa basketball center mga bisdak, dito sa Fairfield. Andun si Gian, nagpalit lang ng damit kasi pang taekwondo yung suit niya. And ipakita ko lang mga bisdak itong sa playground area. Napakaganda niya mga bisdak. So ito yung gusto ko dito, no, sa Fairfield.
Kasi habang naglalaro ako dito, sila si Gian, pwede lang dito sa labas, sa playground. Ang laki kasi ng playground. And then yung parking area, napakalaki ng parking area. Alright, so pasok muna ako mga kabisdak. Laro muna ako ng basketball. And mamaya na lang, tingnan na lang namin kung saan kami makapunta mamaya after ng game. So lunch time kasi ngayon, mag 11 na. So matatapos yung game namin is 12 noon. 2 hours later. So tapos na kami maglaro ng basketball mga kabisdak. At panalo kami. At 0 points. 0 points ako. Pero importante nakapag-exercise, no? Tapos si Ami nagulat mga kabisdak kasi merong isang Pinoy na lumapit sa kanila dito. Tapos nagpa-picture daw. Feeling artista. Babe, did you bring Gian over on the side? On the left side? Did you like it? I didn't play on the left side. You didn't play. Mas maganda. On the left side, Mama. Mas maganda kasi doon mga kabisdak. Parang pang mas malaking yung mga tawag na. Yung mga challenges yung tawag namin. Mas pang dagko na. Mas pang malaki na bata yung ano doon, yung mga laruan doon. Pagod ko siya mga kabisdak. So let's go Gian, we're going to eat now. Pupunta kami sa Fairfield mga kabisdak, sa Filipino store. Nakita nyo na yung tindahan na yun sa last vlog ko. At kakain kami doon, dinuguan. Okay. Ready, set, go! You hold don't let go. Hi. Good job. You like it? Dito kami ngayon mga bisdak sa car park dito sa Fairfield Station. Malaki pala yung car park nila dito. Marami pang available nga space. And then pupunta kami dun mga bisdak sa Filipino store. Kakain kami ng lunch. Na-miss namin yung dinuguan. Siguro credit card. Babe, saan station mas gusto mo? Marylands or dito sa Fairfield? Hey, Mama, are we going to the... Marylands or Fairfield? Mama, are we going to the... Meron lang siguro kaya na may dakong mo. Mama! Kung walang mall, mas maganda dito, no? Mama! Sa kabilang side. Mama! Especially may may Pinoy Carinderia. Siguro pag dito kami nakatira mga bisdak, malaki yung gastos namin. Hindi kami makakatipid kasi tatama rin magluto. Lagi na lang bibili dun sa Carinderia. Hey, Mama. Alright. Dito na tayo sa kabilang side ng Fairfield Station mga kabisdak. Malaki din yung bus stop nila dun. Maraming mga yung station nila mismo mga kabisdak ba? Maraming mga Okay, sa Maryland Station. marami. Yung station mismo connected, maraming mga pagkain na binibenta. Kaya mas mas bibo. Sa kabilang side din. Pati dito bibo. So pupunta kami dito sa may kababayan. Dito. Yan, dinuguan. Hello. Talaga, nakainin ngayon. Wow. Dinuguan, barbecue. Eka lang. Basta na dinuguan. That's daddy's phone. That's my phone. Saan mag-i-order niyo? Ano yung in-order? Isda. Sige, ikaw na mag-order dyan. Tingin tayo dito. Babe, tingnan mo yung cake dito. Gamay yun yung cake. Bili tayo. May juicy hotdog. Tulingan mga bisdak. Frozen na tulingan, no? Magkano kaya yan? Ano ba to? Let's see mga bisdak, ano to? Grated purple yam. Ubi na grated. Grated purple yam. Pork Shanghai.
Marami din. So nakapunta na tayo dito mga kabisdak, no? Panoorin niyo na lang yung last vlog ko. Meron din ensaymada. Bibili tayo nito, babe, ensaymada pag ano? Later pagkatapos. Hey, Daddy, where's the food come You want this one, Jen? You want this? Daddy, where's the food come Drinks. So ito na yung in-order namin mga kabisdak. Dinuguan. Ano ito, babe? Ito ang nito humba, adobo. Dili, kalimutan kung saan nakantap. Isun mo na siya. Ito pinakbit. Asado. Pinakbit. Pinakbit. Pakbit. Ito para siyang sisig. So, meron tayong isda. And then meron din pala silang ano dito mga kabisdak, halo-halo, kaya bibili tayo mamaya ng halo-halo mga kabisdak. Tikman natin. Bakit mo nilagay yung rice? Meron pala ako nakitang ano dito mga kabisdak, zest yung juice sa Pinas ito. Ipapatry natin to kay Gian. Tingnan natin yung reaction niya. Ate, kuha ko ng juice ate ha. Dito. Dito oh. Kung ano yung magiging reaction. Ito mga kabisdak. Oops. Sorry. Gian. Look at this. Tagpila ba? This is, sa rice. Hindi maraman din. Hey, what is that? Juice. It's a yummy juice. What is this, Mama? Is that ketchup? Yeah. Can I put Gian. ketchup on mine? Yeah, try. Careful, don't hold. Yeah, you're gonna drink over there. It is so cold, I cannot touch it. Alright. You like it? Oh, really? Oh, that's good. Hey, Yummy? Daddy, what is this inside? Juice. You try. Orange juice. You try again. Wait the orange juice. Inside. You cannot see. But there's an orange juice inside. That's called Zisto. Kumusta? Yummy. Sarap? Yummy? Hey, Sarap. Local base back. Look. Good job. You like the Zisto juice? Wow. I drink this and Yeah? you make me eat more ketchup. You like this juice? You like that one? Yeah. Babe, maybe we'll buy that. No? Siguro ka ng kan ba? Nakabox. Dahil hindi namin naubos yung ulam namin mga kabisdak, so humingi ako ng baunan, paglagyan. So take away namin. So solid, di ba? Ito, dinuguan. So solid, at least meron pa tayong pang dinner mamaya. Go there, baby. Wait for us. Excited yung anak ko na makasali. Medyo, sabi ko, maybe next year. Next year. Next season. Sa July na naman ate start. July. Tawagan mo si Kuya Ronnie. Babe, ang yummy. Finish. Ay, yung susi ko. Baka nakalimutan natin. Wala pa. Ay, oo yun. Mag-sponsor ka sa first prize. Oo, sige ate. Oo. Sige, sabihin ko. Sige, bye-bye ate. Meron ka number niya? Meron ako. Sige. Kami yung kaya pagigay. At least lang malagay yung ano ba? Maraming salamat. Paano natin balik ko sa inyo? Dahil, siyempre, mga Sige ate. Let's go. Yun. Sabi ni ate mga bisdak, yung may-ari ng restaurant. Iyan na Mama handsome. Gusto daw niya mag-sponsor doon sa liga namin. Kaya sabihin ko yung president, yung organizer doon sa liga na merong gusto mag-sponsor, no? Alright. So, uwi muna kami ng bahay mga kabisdak. At yun, wala nang gagawin. Relax na lang sa bahay kasi sobrang kalat ng bahay, vacuum, magtupi ng mga damit. So, maglinis na tapos pa-relax. And then mamayang hapon, manonood kami ng movie, yung Godzilla versus King Kong. Pero hindi pa kami sure kung saang sinihan. Babe, siguro i-try natin sa Westfield, no? Sa Paramata. Para relax ba? Tingnan natin kung magkano yung presyo. Ang doon kasi sa events cinema sa mall, medyo mahal mga kabisdak. Hindi kami sanay na manood sa mamahalin.